At ikaw na nasa relasyon na kung saan talaga nga namang nag-aagaw buhay na kasi wala ng kilig. Wala ng lambing, wala ng surprises, wala ng excitement. Ay nako, ano pang dapat gawin? Dapat na bang bitawan? Huy! Mahal, mahal, mahal! Happy Monday! Nakakasama niyo po at nakikinig kayo, oo. Napapakinggan nyo ang spicy open nyo sa radyo na kapag natikman nyo, ay nako, sinasabi ko sa'yo, hahanap-hanapin mo. Oo, ganun ako kasarap. Ganun ako kasarap maglambing. Anyway, ako po to si Kim Chino. At syempre makakasama nyo ako 69 tayo. Diba? 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako yung makakasama kung ikaw ay nasa biyahe, ikaw ay nata-traffic, o di kaya ikaw ay naghihintay matapos ang rush hour. Diba? O di kaya ikaw ay nagbebenta or bantay ng inyong shop. Shout out sa iyo. Oo. Isa ka rin ba sa mga may jowa pero parang mawawala na ang jowa mo sa iyo? Diba? May mga ganun. Minsan kasi may relasyon na talaga nga namang nanlalamig na. Imaginein mo magsa-summer pa lang pero yung status ng relasyon nyo ay pagkalamig-lamig na. Diba? Ngayon, ang katanungan dyan, mahal, anong gagawin mo? Usually, di ba kapag wala ng lambing, wala ng tamis, wala ng excitement, ang relasyon, ang iniisip nila ay talaga nga namang break up or iiwan mo na. Huwag nyo agad-agad sukuan. Yan ang problema sa inyo. Hindi lang kayo masaya, ang ending, iniwan nyo na ang isa't isa. Mali yun. Kaya dapat gawan nyo muna ng paraan, solusyonan. Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo na si DJ Kim Chino ay bibigay ko ang Balik Kilig program para sa relasyon mong agaw buhay. Ito na mahala. Una, para bumalik ang kilig kay jowa, ay nako, sinasabi ko sa inyo, mag-date ulit kayo kahit matagal na kayo. Yan yung problema eh. Minsan kapag matagal na kayo, nagiging stagnant, nagiging okay na lang, nagiging pwede na. Mali yun. Yun ang problema sa matatagal na relasyon. At kayo dyan, yung mga fresh pa lang relasyon, hindi na nagde-date, ay sinasabi ko sa inyo, walang patutunguhan yan, ang tatamad nyo. Diba? Diyan na pumapasok yung try something new. Diba? First time yung gawin, yung activity na yon ay talaga nga naman magkukos ng excitement at sparks. Balik Kilig program. Ewan ko ba sa inyo bakit ang bilis yung magsawa, pero minsan din kasi mahal. Usually 'di ba kapag magde-date, diyan pumapasok yung nag-aayos ka at nagpe-prepare ka para makita ka ng jowa mo. Ang problema ngayon sa mga taong taken, hindi na sila nag-aayos, hindi na sila nagpapaganda o nagpapapogi. Yan ang problema. Bakit problema yan? Kasi masyado na kayong kampante at nakakasawa na kapag paulit-ulit ang itsura nyo. Dapat mag-i-effort pa rin kayo. May jowa nga kayo eh. So might as well, kapag magde-date ulit kayo or magbabalik loob kayo no, na mag-date ng jowa mo, maghanda ka pa rin. Mag-ayos, mag-shave, maggupit, ano pa ba, magpa-wax, magpa-Brazilian. Brazilian treatment sa buhok, 'di ba? Merong ganun. 'Yun yung mga sinasabi natin na dapat araw-araw kang nagpapaganda at nagpapapogi para sa sarili mo and at the same time para sa jowa mo, para kapag kayo ay nagbembangan ulit, masasabi niya na ay, ang sarap mo pa rin pala mahalin. Isa pa lang yan, mahal. Si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa naman. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At dito ka lang sa istasyon na puno ng pagmamahal at may radio DJ na mahal ka. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!